Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success. Ang programang maghahatid sa inyo ng sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako at tuklasin natin ang mga sikreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Ang Pampanga na tinuguri ang Culinary Capital of the Philippines ay tahanan ng mga pagkain na bumibihag sa bawat panlasang Pinoy. Ngayong araw, makikilala natin ang isa sa bahagi ng masarap na kultura ng Pampanga, ang Celis Carinderia. Ang kwento ni Celis ay hindi lamang kwento ng negosyo, kundi kwento ng dedikasyon at pagmamahal sa paghahain ng masarap na pagkain sa bawat pamilya. Samahan niyo po ako ngayon at tuklasin natin ang kwento ng tagumpay ng Celis Carinderia at kung paano nila napanatili ang legacy sa gitna ng pagbabago sa industriya ng pagkain. Sa kahabaan ng Lasatin Boulevard sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, makikita ang Celis Carinderia. Ngunit paano nga ba ito nagsimula? Ayon sa second generation owner ng Celis Carinderia na si Grace Soriano, nasa mahigit 20,000 pesos lamang umano ang kanilang puhunan upang makapagsimula ng negosyo. Ito na talaga yung pinaka-business ng family nila, ang Celis Carinderia, since 1968 pa sa Nepo Mart, Angeles City. Ang biyenan ko, si Arcely Galang at si Wilfredo Soriano po, ang founder po ng Celis Carinderia. Bentahe umano ng Celis Carinderia ang kanilang mga lutong ulam na talaga namang binabalik-balikan ng kanilang mga loyal customer. Mula sa mga namanan nilang recipes, naisali na rin ito sa mga susunod na henerasyon ng kanilang pamilya, pati ang kanilang mga cook, tunay na marunong sa lutong Kapampangan. Pag talagang gusto mo, matututo kang magluluto. And beside yung mga nagluluto namin is Kapampangan talaga sila. Tsaka marunong na sila kasi natuto sila sa ninuno na siguro nila kasi nakatira sila sa mga baryo natin. Ngunit sa lahat ng negosyo, humarap din sa iba't ibang hamon ang Celis Carinderia. Nagsimula kami nung 22 years ago. Hindi namin alam kung kakayanin ba yung... Kasi sa first day, second day, syempre wala ka pang masyadong customer that day. Tapos nung almost a month, nakita namin papasok na yung mga customer. Ayun, dati kasi sa kubo lang kami doon sa kabilang lote namin. Tapos, nung nakikita namin nagbo-boom na, kinuha namin tong isang building. Isa rin ang food business sa tinamaan ng dumating na COVID-19 pandemic. Actually, very affected kami sa pandemic na nangyari. Kasi more than 2 years, ano lang kami for take-out. Yun yung pinaka-ano namin. Tapos, yung mga nagtatrabaho namin, tumigil sila. Ilan lang yung nagwo-work dito. Kaya, malaking epekto niya. Ngunit hindi naging hadlang ang mga hamon na ito upang huminto sila sa pagnenegosyo. Hindi namin naisip na tumigil kasi may mga anak kaming nag-aaral.
Kaya, go pa rin kami. Kahit na alam naming mahirap. Binabalik-balikan ng mga customer ang mga best sellers ng Celis Carinderia tulad na lamang ng tortang alimasag, sisig, kamaro, batute, pako salad at ang nasa mahigit 40 nilang pagkain sa menu. So this is the best part na lagi kong inaabangan, itong ating tikiman portion. Of course, kasama natin si Ma'am Grace, ang owner ng Celis Carinderia, na mukhang hindi karinderya. Dahil sa ganda ng lugar, alam niyo po, Ma'am Grace, kinukwento nyo, yung Celis, ang tagal-tagal na, more than 55 years to be exact. Yes, po. At isa po ako dun sa mga laking Celis. Kung hindi nyo po naitatanong, maliit pa lang ako, dinadala na ako ng father at mother ko dito. And all-time favorite talaga namin yung Celis. But syempre, para sa mga hindi pa na-experience, yung sarap ng authentic Kapampangan dishes na ino-offer ng Celis, this is a good opportunity para ipakilala po natin yung masasarap na pagkaing Kapampangan na ipinagmamalaki po natin. So right here with us, kitang-kita nyo naman sa harap ng aming sa mesa na meron tayo ngayon is there are, I think, more than 20? Yes, More than 20 dishes po, no, Ma'am Grace? Pero alin po ba sa mga dishes na ito yung pinaka-best seller po ninyo? Yung pinaka-best seller natin is si crab. Crab omelette. Oo. Oo, ito all-time favorite namin itong crab omelette. At saka, Yung sisig, sisig. yan, hindi mawawala ang sisig, no? Sa ating favorites, no? Sa menu pagdating sa lutong Kapampangan. Ano pa po ba ang meron Ito, tayo? yung bopis. Tapos yung kilayin. Opo. Yung kilayin, bulalo. Yan. Alam mo, ito yung mga handaan sa fiesta, no? Na usually nakikita natin. And ito po talaga yung concept, no, ng Celis, yung pagpasok mo parang fiesta talaga yung feels. Pero itong mga dishes po na nakahain sa atin, meron po ba dito yung parang heirloom recipe ng family na since nagsimula noong 1970s, nandyan pa rin, sineserve nyo pa rin? Alin po dito yun? Yung kilayin. Kilayin yung heirloom ng family nila. Family. Tapos, yan, dumating si crab. Yun, yung asadong guya. Tapos, ito, parang yes. bago sa pandinig ko to. Ano po itong asadong guya? Bahay bata ng baboy. Oh, Asado okay. siya yan. At isa po sa bestseller po Bestseller ninyo. namin yan. Alright, sige. Tikman na natin yung pinagmamalaking dishes ng Celis Carinderia. Sisimulan ko sa sisig. Okay. Oo, all time. Sabayan mo ako, Ma'am Sige Grace. po. Tikman natin yung sisig ng Celis. Ito, walang itlog. Oo. Kasi hindi daw siya Sisig sisig Kapampangan. Kapampangan kung merong itlog at mayonnaise. So, ikwento niyo po sa amin, yung pong pagluluto nitong mga dishes na ito, paano po nagsimula? Nagsimula yan sa biyanan ko. Kasi mahilig siyang magluto sa bahay. Tapos, naisip niyang magtayo ng maliit na karinderya. Yung sa Nepo nga. Kasama niya yung mother niya. Tapos yung asawa niya, yung father-in-law. Oo, so ito pong mga dishes na ito, pinamana pa. At inaral talaga. Yes. Oo. At kayo po, inaral nyo din yung pagluluto. Oo, inaral ko lahat yan para ma-maintain namin yung quality ng food. Ayan, tikman natin. Sabay tayo, Ma'am Grace. Simulan po natin sa sisig. Ano nga ba yung sisig? Saan ba gawa ang sisig? Sisig, sa tenga ng baboy. Ang sarap. The best ang sisig nila. Meron siyang pagka manghang. And then yung kalamansi, lasang-lasa po talaga. Sunod naman natin yung kilayin. Kilayin. Sige Ito po ay ang kanilang heirloom recipe. Paborito natin to pag fiesta, no?
Ito naman pong kilayin. Ano naman po yung kilayin? Ano yung mga ingredients sa paggawa ng Ang ingredients kilayin? niyan is baboy, Mhm. tapos may atay siya, Mhm. tapos baga ng baboy. Yeah. Panalo din po. Parang lahat masarap. Nakakadalawa pa lang ako, pero ang dami pa natin kailangang tikman, no? The best talaga. Kailangan ninyong ma-experience yung masarap na pagkain ng Celis. Yung pong pagpili nyo ng menu, there are more than 40 dishes. Kayo po ba ang pumipili ng menu or pinapalitan nyo po sila each day? Every day, same menu, tapos magdadagdag lang kami, isa, dalawa. Mhm. Dalawang menu. Okay. Pero, dito sa Celis, hindi lang po yung almusal, hindi yan yung lunch, nandyan din yung merienda. So, dun sa mga gustong bumisita dito para magmerienda, meron din po kompleto din sila dito sa Celis. Like, eto, yung all-time favorite natin na palabok at yung Maha Blanca. Nako, masarap po yung kanilang Maha Blanca. No? Isa sa bestseller na binabalik-balikan din dito sa Celis, yung kanilang Maha Blanca. At isa pa, Ma'am Grace, binabalik-balikan dito yung mga authentic at exotic dishes po na sinaserve ng Celis. So, Opo. dito sa ating hapagkainan, meron tayong Batute. Batute. Ano po ang batute? Ang batute ay stuffed frog na nilagyan ng ground pork, ground na palaka, then may daon ng alagaw. Yeah, alam niyo po yung batute, parang madalang lang 'yan na nasa-serve, no. Ang daming restaurants dito sa Pampanga, pero mabibilang mo na lang sa kamay mo kung ilan yung mga nagse-serve ng exotic dishes tulad po nitong palaka. Tawag nila dito batute. Ito po yung palakang palay. Palakang palay. Oo. Pero madalang na lang talaga yung mga nagse-serve nito. At meron din po tayong, of Adobong course, balot. hindi mawawala ang adobong balot, no, na napakasarap din. At yung kaninang sinabi po Asadong guya. Ito, may mga dishes akong hindi kinakain. So, this is really a challenge for me. Pero syempre, hindi nating palalampasin na matikman yung pinagmamalaking exotic dishes ng Celis. So, sige. Subukan natin, try natin tong palaka. Kakamayin ko na lang Sige. po. Kayo po ba kumakain ng palaka? Oo. Ano po bang lasa ng palaka? Masarap yan, parang chicken. Mainit pa. Mainit-init pa. First time ko pong makatikim ng palaka. Sige, tikman natin. Lasa nga lang siyang chicken. Yes. Parang marinated po ba ito? Kasi malasa yung laman niya. marinated siya. Sarap. Ngayon, masasabi ko kumakain na ako ng palaka. Dito lang yan sa Celis. At sunod natin yung ito. Guya. Guya. Asadong guya. Asado. Familiar tayo sa asado, pero ito po ay lamang loob. Lamang loob. Lamang loob ng baboy. Kumakain naman ako ng yung lamang loob, pero this one, first time ko po siyang matitikman. Masarap din po Masarap siya. siya. Masarap talaga siya. No joke. Walang halong biro. Masarap po siya. So, kailangan talagang ma-experience nyo itong masasarap na authentic at exotic dishes na hinihain dito lang po sa Celis. Masarap ang mga pagkain sa Celis, kaya naman ang kanilang mga suki ay patuloy na dumarami. Ngunit bukod sa pagkain, ipinagmamalaki rin nila ang dekalidad na serbisyo. Sa quality ng food, tsaka siguro yung mga customer dito, binabalik-balikan, sabi nila, yung mga nagmamanage,
mababait daw. Yun ang ano nilang, yung ibang customer. Kaya naman sa mga nais pasukin ang pagninegosyo, Ang tips ko lang maging masipag ka, devotion para sa business mo, tsaka maging, syempre, mabait ka rin sa lahat, mga nagtatrabaho, sa mga customer. masasabi na nasa mahabang listahan na ng mga go-to places para sa mga kainan dito sa culinary capital ng bansa ang Celis Carinderia at isa na rin ito sa mga may tuturing na tourist destination ng Pampanga. Sana po bisitahin niyo po kami dito sa Celis Carinderia, Lasatin Boulevard, Villa Victoria Road, City of San Fernando po. Kilalanin natin ang franchise king ng North at Central Luzon. Alamin natin ang kanyang kwento ng tagumpay at kung paano niya nalagpasan ang bawat pagsubok sa pagnenegosyo. Sa buhay ni Jesnick daw, walang madaling daan patungo sa tagumpay, mula sa pagiging isang batang may simpleng pangarap hanggang sa pagiging isang matagumpay na negosyante. Kanyang pinatunayan na ang determinasyon at sipag ay ang susi patungo sa tagumpay. Well, ang pangarap ng batang Jesnick daw ay maging successful na negosyante at magkaroon ng pamilya na mamahalin ko at magkaroon ng at maibagi ang aking blessings sa nakakarami. Sa kanyang pag-aaral, hindi nagkulang si Jesnick daw sa pagsusumikap upang mapalawak ang kanyang kaalaman. Ako natapos ng BS Electrical Engineering sa Mapua, and then I took up my master's sa Ateneo Business School. But bukod doon, nakapag-attend ako ng iba't ibang mga short courses katulad ng John Clements course, at iba-iba pa. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, nagsimula si Jess sa kanyang career bilang isang electrical engineer sa Maynila. Ngunit hindi siya nagtagal sa industriya ng engineering dahil isang pagkakataon sa sales ang nagbigay daan para sa kanyang pagbabago sa karera. After graduation, nagtrabaho ako sa 2 kumpanya sa Manila. Yun naman ang original intention ng pagkatapos natin mag-graduate. So after my graduation, nag-take ako ng board exam, pumasa naman. And then I was thinking na magiging successful electrical engineer ako. Pero nagkataon na nagkaroon ako ng opportunity sa sales. So I was with the A. Soriano company na one of the companies is Phelps Dodge. So sister company namin yung San Miguel. Phelps Dodge is a manufacturing company of electrical wires and cables. So doon ako napunta. And then, after 2 years yata or 3 years, we set up a marketing company in Makati. Sa harap ng mga hamon sa trabaho, isang bagong pagkakataon ang dumating nang magdesisyon si Jess na magtulungan sila ng kanyang asawang si Dr. Rosella, isang pediatrician, na magtayo ng negosyo sa kanilang bayan. We started with a modern talyer that's called Guagua Muffler Center and Auto Repair Shop. So, very successful yon. Maganda yung turnout. Kaya lang ang nagiging problema namin, we had customers, kaya lang we had a lot of friends, marami kaming kaibigan. So, alam mo naman, pag marami kang kaibigan, kuminsan, matatapos na yung sasakyan nila, tsaka na lang yung bayad. So, yun, nakita ko naman na merong
opportunity sa 1-hour color processing during that time. Alam mo, wala pang digital cameras noon eh. So, lahat ng cameras noon, merong film. So, pinapa-develop yan. Yun ang negosyo namin. Kaming nagde-develop, kaming nagpiprint ng mga, very successful. In fact, in 1 year na recover namin yung investment doon. Ang susunod na hakbang ni Jess ay isang malaking desisyon, ang magtayo ng isang Jollibee franchise. Bagamat puno ng pagdududa at hadlang, nagpatuloy siya sa kanyang pangarap. Sabi ko, but I tried. Kasi persistent ako eh. When I decide to do something, I try to do everything possible na maano ko yun, ma-achieve ko. And I was a dreamer and I dream big. So, sige, I decided to go for it. Ngunit sa unang mga taon ng kanilang negosyo, dumaan si Jess at ang kanyang pamilya sa pinakamalupit na pagsubok, ang pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991 na nagdulot ng malaking kalamidad sa kanilang Jollibee store sa Guagua. 6 months after, pumutok ang Mount Pinatubo. So here we are, meron kaming bagong tindahan, pumutok ang Mount Pinatubo, yung tindahan namin sa bubong, 1 foot of sand, sa labas, 1 foot of sand. Para kaming tinamaan ng talagang malaking malas, di ba? Saan namin kukunin yung pambayad ng utang, saan namin babawin. Okay, so paano kami magsisimula uli? But we strive. We work hard to make everything work. Kasi nga, ang kagandahan naman sa Jollibee, during that time, tinawagan ako. Kung gusto kong magtayo sa Manila, bibigyan nila ako ng franchise sa Manila. At sabi namin, sige, subukan muna namin i-revive ito. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy ang kanilang negosyo at si Jess ay hindi tumigil sa pagpapalago ng mga food brand. Lumago pati na rin ang kanilang mga empleyado na binigyan nila ng pagkakataong magtagumpay. Alam ko naman na if you do good with business and with your life, I think somebody up there will help you. So, ganun yung iniisip ko nung mga panahon na yon. At sabi ko, kung merong pagsusubok, matatapos din yan. At pagkatapos ng pagsubok, meron namang nakikitang light at the end of the tunnel. Sa ngayon, si Jess Nicdao ay isang halimbawa ng sipag, pananampalataya at walang sawang paglaban sa mga pagsubok. Hindi lamang siya nagtatag ng negosyo, kundi nagbigay ng pagkakataon sa iba upang magtagumpay. We give back to people. In fact, sobrang dami ng CSR projects namin. We always find time to give to community, especially to children. Alam mo naman, pag ang mga bata nakita lang si Jollibee, masaya na sila. So, especially when we open a store, palagi kaming nag-i-invite ng mga poor children in the community, especially those who have hindi pa nakapasok sa Jollibee. Ang dami pa pala nun. Ang dami palang mahirap ng mga bata na hindi pa pumasok sa Jollibee o sa Chowking. So pala, nag-i-invite kami ng ganon and we set up a party for them. Si Jess Nicdao ay isang patunay na ang pangarap, kahit gaano kalayo ay maaring makamtan basta't may sipag, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Ako ay si Jess Nicdao. Ang pagninegosyo ay hindi lang pang sarili. Ang pagninegosyo ay para may bahagi ang blessings at ang na bibigay ng negosyo at binibigay nung nasa taas para may bahagi sa kapwa natin.
Ang business name registration ay unang hakbang lang sa business registration. Pag sinabi kasing business registration, may mga mandatory agencies na pagdadaanan. Ang Department of Trade and Industry, ang LGU para sa Mayor's Permit, at BIR. So, yun yung mga mandatory agencies para makumpleto yung business registration. Napaka-importanteng magparehistro ng business name o pangalan ng negosyo dahil una, magbibigay yan ng legal identity or legal personality sa isang negosyo. Pangalawa, alinsunod yon sa ating batas na tinatawag na Act Number 3883 or Business Name Law na kung saan nakasaad doon na bawal or illegal ang gumamit ng isang pangalan sa negosyo na hindi rehistrado sa DTI. Pangatlo, magbibigay yon ng, yun nga, hindi ka pwedeng magpatuloy sa pagkuha ng Mayor's Permit at BIR kung wala kang business name registration dahil yun ang unang dokumentong hahanapin nila sa inyo. At pang-apat, ang business name ang magbibigay kung rehistrado sa DTI, yun ang magbibigay ng credibility or trust sa publiko. Kung wala kang pangalan, hindi magtitiwala yung publiko sa inyo. Hindi lahat ng mga salita or pangalan ay pwedeng irehistro ng business name, no? Merong ipinagbabawal, alinsunod din sa batas. Basta hindi kayo pareho ng negosyo or nature of business, ika nga. Pwede kayong pareho ng dominant name. Anyway, sa system naman, i-validate naman yan, no? Pwede niyang subukang i-propose yun as business name. Kapag lumusot sa validation ng system, pwede niyang gamitin yon as business name. So, pag meron kayong nalaman or nakita na ginagamit nila yung business name mo, pwede niyo po silang i-complain, pwede niyo pong i-file as formal complaint sa DTI Provincial Office na concerned. Napaka-importante kasi ng business registration. Sabi ko nga, magbibigay yon ng legal identity or legal personality. Kapag hindi mo pinagdaanan yon, business registration, parang hindi siya legitimate na business, no? Bilang business owner kasi, may mga responsibilidad ka. At isa sa mga responsibilities mo ay ang pagkumpleto ng rehistro ng iyong negosyo. So, ang business name registration ay isa lang sa mga duties ng owner na kailangan niyang gawin. Ang pagpaparehistro ng business name ay napakadali na lang, no? Hindi mo na kailangan pumunta sa amin sa opisina dahil meron na tayong online registration system. No, kahit saan ka, kahit nasa bahay ka, kahit nasaan ka pa o kahit anong oras, basta may gadget ka, may internet connection ka, pwede ka magparehistro ng business name. You can visit our online registration system. It's bnrs.dti.gov.ph. Uulitin ko. It's bnrs.dti.gov.ph or kung hindi mo na maalala yung website, just Google, no? Search mo sa Google, Business Name Registration System. Yung unang link na ibibigay sa iyo ng Google, yun ang ating online registration system sa business name. Kung halimbawang hindi mo kaya mag-online registration, open ang DTI office or any negosyo center Monday to Friday, 8 a.m. till 5 p.m. Pwede po kayong bumisita sa amin, magpatulong, magtanong ng kung ano related sa business name, nandito po kami. Actually, dahil online registration, wala nang requirement, no? Basta i-satisfy lang nila yung mga fields, mga important na information tungkol sa owner at tungkol sa business sa ating online registration system. Alalahanin po natin na bilang business owner, nagmamay-ari po ng isang negosyo, marami po tayong mga duties and responsibilities, mga responsibilidad na pagtatayo ng isang negosyo. At isa nga po doon ay ang business registration
na kung saan nakapaloob po doon ang pagpaparehistro niyo po ng business name dahil napaka-importante po na may pangalan ng inyong negosyo dahil yun yung makikita ng publiko, yung pangalan na yon. At pwede niyo pong ipakilala sa publiko ang inyong negosyo sa pamamagitan po ng pangalan na iyon.